matagal ng empleyado naman po ng LGU Manawag, mabibigyan po ng cash incentives. Sana all, di ba? Kasama natin para sa balitang yan, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Inaasahang makatatanggap ang mga matagal ng kawani ng lokal na pamahalaan ng Manawag ng cash incentive sa sandaling maaprubahan ang proposed municipal ordinance na naglalayong kilalanin ang kanilang serbisyo. Ipinahayag ng alkalde ng bayan matapos ang flag ceremony noong nakaraang linggo ang pagtutulungan ng mga tanggapan upang may sakatuparan ng naturang ordinansa. Batay sa panukala, ang mga empleyadong may 10 hanggang 50 taong serbisyo ay tatanggap ng 500 piso kada taon bilang insentibo. Ayon kay Bernadette Manangan, Administrative Officer ng Human Resources Management Office, layunin ng programa na pahalagahan ang dedikasyon at sakripisyo ng mga lingkod bayan. Target ng LGU na may sa batas at may patupad ang ordinansa bago matapos ang taon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan. Ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.